panalangin ang among mga paningkamot nga magpulos kining mga bakuna ug aron matapos na kining pandemya. Nagampo kami alang sa mga doktor, nurses ug uban pang mga health workers nga timanon nila ang mga masakiton uban sa kahanas ug kalumog sa kasing-kasing. Hatagi sila og maayong panglawas ug pangisip, kalig-on sa ilang pagtahan sa kaugalingon alang sa uban ug panalipod batok sa sakit. Nagampo usab kami alang sa mga gitakbuyan sa mong sakit. May balik-unta dayon kanila ang maayong panglawas. Panalipdi ang tanan nga nag-atiman kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Nangayo kami sa imong grasya aron buhaton namo ang pagpatunhay sa kaayuhan alang sa tanan ug aron tabangan namo ang mga nanginhanglan. Ang among pagtinabangay ug mga buhat sa kaluoy magtabang kanam aron makalabang kami niining dakong pagsulay ug magkabing kanamo balik kanimo ug sa kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa pag-usa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Midangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios aron tamaya ang among gipangayo tungod sa among panginahanglan. Inuloa, ilikay mo kami sa tanang kadautan o mahimayaon o bulahan nga Birheng Maria. Amen. O Maria, kaayuhan sa mga masakiton, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. Santiago Apostol, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Vicente Ferrer, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Padre Francisco Paliula, ipangaliya mo kami. Kini ang RTN-DXKD Ipolo 1053 kHz sa atong AM radio band. RTN-DXKD Radyo Ronda Kusog Ipolo. Hi, this is Sarah Geronimo for MX3. Isa sa pinakamagandang sinunod ko sa magulang ko ang pag-inom ng MX3. 2 years nang umiinom si Daddy ng MX3 capsule. Nakakabilib kasi may clinical trial, tested, and proven. Ako, hiyang sa MX3 Plus and MX3 Tea. Like father, like daughter. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at original. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang IZ Balita Nationwide ay sabayang napapakinggan sa mga sumusunod na himpilan ng RBN Radio Philippines Network, DZRL Batac, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Tipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos. Mas pinalawak na pagbabalita, IZ Balita Nationwide. Mula dito sa DWIZ Manila, sumasa inyo ang IZ Balita Nationwide. Ang mga pinakamalalaki at pinakamaiinit na mga balita ng NCR, Luzon, Visayas, Mindanao at mula sa labas ng bansa. Ihahatid namin sa inyo sa mas komprehensibong pagbabalita. IZ Balita Nationwide. Kasama ang mga pinagkakatiwalaang personalidad sa pagbabalita. IZ Balita Nationwide. Hoy! Mapagpalang linggo ng umaga! At araw nga po ngayon na nga linggo, Mayo 16, taong 2021. Ayan, pasensya na, medyo nagbago ata yung
Buhay pa po, buhay pa po. Buhay pa po yung barbero si Manong Barbero. Magaling, magaling, magaling. Nagpapasalamat ako kay Manong Barbero. Binigyan tayo ng new hairstyle. Ayan. Thank you po. At nandun na nga po ang ating headlines para sa ating IGC Balita Nationwide Morning Edition. Galaw sa presyo ng produktong petrolyo asana sa susunod na linggo. Major General Centino itinalaga bilang bagong hepe ng Philippine Army. Pangulong Duterte inaprubahan na ang rekomendasyong tapyasan ang tarifa ng mga imported na bigas at karneng baboy. Bilang na mga gumaling sa COVID-19 sa bansa, pumalo na sa mahigit 1,000,000. Balita sa labas ng bansa, bilang na mga nasawi namang Palestinians dahil sa patuloy na pambobomba ng Israel, umabot na sa 137. At balitang pampalakasan, PBA veteran J.R. Reyes, nagretiro na. Balitang pangkalusugan, ilang benepisyong makukuha ng mga bata sa pagkain ng itlog, alamin. Sa ating balitang showbiz, dating finalist ng isang sikat na TV talent show, arestado dahil sa illegal na droga. IZ. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Nationwide. Patuloy po kayo ng kaantabay para sa ating balitaan yung mapagpalang linggo ng umaga. At kami po ang inyong mga makakasama sa ating technical side, abay ang ating sa pangalan pa lamang artista na walang iba ang ating piloto kundi si Jeric Barreto. At syempre sa ating social media, ayan. At syempre sa ating news desk, ang kagabay natin dyan, si ating Mays Alinho. At ako po, si Chopel Peleño. At sa detalye ng ating mga balita. Nakatakdang magpatupad ng oil price adjustments ang mga kumpanya ng langis sa susunod na linggo. Ayon sa industriya ng langis, inaasang aabot sa 20 sentimo hanggang 25 sentimo ang itataas sa kada litro ng diesel. Yun yung bad news. Ito naman ang good news. Samantala, nasa 20 sentimo hanggang 30 sentimo naman ang itatapyas o mababawas sa kada litro ng gasolina. Ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang pagkakatalaga kay Major General Andres Centino bilang susunod na hepe ng Philippine Army kapalit ni Lieutenant General Jose Faustino. Hindi naman nagbigay ng iba pang detalye si Lorenzana kaugnay sa appointment ni Centino. Si Centino ay nadistino sa Cagayan de Oro City at nagsilbing commander ng 4th Infantry Division. Ngunit bago naging head ng 4th ID noong buwan ng Mayo ng nakalipas na taon, nagsilbing muna itong Deputy Chief of Staff for Operations ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Samantala si Faustino na dati ring pinamumunuan ang Eastern Mindanao Command o East MINCOM sa Davao City ay nakatakdang magretiro sa darating na Nobyembre ng kasalukuyang taon. Kapwa nagmula naman sila Centino at Faustino sa Philippine Military Academy Class of 1988. Ito na po sa punong tanggapan ng pag-asa. Nasa kabilang linya po ang ating weather forecaster, si Sir Lori De La Cruz. Yes, Sir Lori. Miss Lori De La Cruz. Sorry ma'am, good morning. Good morning po at sinakalbayan natin. Wala po tayong bagyo ngayon sa loob ng ating area of responsibility. Wala rin LPA at gale warning na nakataas ngayon. Walang gale warning na nakataas ngayon sa bahagi ng ating mga baybayin dagat. Although may mga pag-ulan lamang na pwede maranasan sa Palawan province dahil pa rin ho yan sa Easter. Kasama po dyan ang Northern Mindanao at Sambango Peninsula. Maaari pa rin maging
maulap doon at may posibilidad ng mga pag-ulan. Sa natitirang bahagi na ating bansa, generally good weather naman po tayo at mababa pa rin ang chance ng mga pag-ulan dito sa Metro Manila. Ang ating temperatura po dito sa Kamilaan ay mula 26 hanggang sa 36 degrees Celsius na magiging agwat at temperature range. Kaya mainit at malinis ang panahon pa rin ang mararanasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat, Miss Lori de la Cruz, mula po sa punong tangkapan ng pag-asa. Samantala, sa oras na alas 6:11 ng umaga, gumagapo muna tayo ng pag-ulat mula sa labas ng impilan. Metro! Patrol! Ang gabi po natin ang pag-ulat ni Tata Ray Abalia, ang ating batang-batang senior correspondent mula po dyan sa lalawigan. Good morning po, Sir Lakay. may binabanggit si Sir Lakay. bagong gupit na. Oh, yes po, yes po. Ay, yes. Wala sir, bagong buhay po. Yes, Tata Ray, pasensya na, nalit yung tama. Don't worry, my friend. Good morning, Tata Ray. Yes, magandang morning sa'yo, Jafel. Kahit na itong panahon, tuloy pa rin ang trabaho ng Metro Patrol. Anyway, hindi masama ang laging paalala sa ating mga kawahit patrol na kung kayo ay isang mananakay sa inyong mga pinupuntahan o pinilikuran mga kumpanya o anumang uri trabaho na inyong patutunguhan. Sabi nga natin, yung mga tinatapag sa akin lamang maganda kayo na mga natrumbariya at di naman kaila sinasabi natin talitulit lamang sa pangaraw-araw. Ang unang kilometro po ay 9 peso po ang dapat ibayad, lalo na pag ang senior po ay 8 peso lang po yan. Sapagkat sa karasyan ng Metro Patrol Parlor na ito ay masakay at alam mo na ang mga natural pamasahin mo ay huwag kang mag-atabili na ibayad lamang yung kumpleto. Sapagkat nangyayari kalimitan dito sa Rizal, pag nabigay ka sa 8 peso, hindi ka nasusukulian at kung hindi mo hiningan yan, aba, isang municipality yan ng mga natural nga driver. Yan naman tayo, sabi natin, equality na sabi natin sa mga manakay, yan dalaan nyo ang naturang pamasahe at eksakto lamang sa inyong patutuwan. Yun lang dapat tataray eh, di ba? Dapat mismong yung mga jeepney driver o pati yung mga konduktor ng bus, dapat automatic nagbibigay na talaga sila ng diskwento para sa mga senior citizen. Correct, tama po yan at Jotel. Eh, sa senior naman, alam naman natin kung gaano kalayo ang dapat ibayad mo. Sapagkat kanabad kanina, Jotel, ano, yung service, yun ang pinaka-fair ang minimum natin. Correct po, apo. Pag yun naman pa sila isang kilometro, pagkakalam naman natin yan, ano, ay nagdagdag na piso po yan. Pero so, ikaw, Tatari, kapag sumasakay ka ng jeep, anong ginagawa mo? Wala, pag sumakay ako ng jeep ako, halimbawa, mula ako dito sa Rosario, hanggang dito sa, halimbawa ka dito sa may kainta, sa may munisipyo, eh, 8 peso lang ay binabayad ko po yan. Yun, so ibig sabihin, eksakto, Tatari, eksakto, 8 pesos talaga yung nasa kamay mo, yung nasa bulsa mo, pagka ibinayad mo. 8 peso po, kasi 7 peso po at pera minimum natin, 7 peso po yan. Kasi yung iba pag binigyan mo lang ano po, kahit alam nilang dapat na may diskwento, senior citizen o kaya estudyante, hindi na nila binibigyan ng diskwento, ano, Tata Ray? Totoo po yan. Yan ang napapasok ko ngayon sa parang din ng mga driver. Paala-ala na mabuti pa rin, sabi niya, mabuti pa rin tanga, alam. Eh, kanila mo sa parang din, araw tayo, kaya sasabi natin yan, ang ating sabi mo, ating sarabaw, mag-servisyo publiko tayo. Paalala sa ating mga manakay, iyan daan ba niya? Kasi nasa tricycle naman yan. Naku, sa tricycle naman matindi rin. Ayoko ba? Kung bakit nangyayari yan? Kahit malayo, malapit, pareho sa tricycle. Bagay, yung sa kasalukuyan natin, bali tayo nasa, kung nasa general tayo, no? Ay, bali dalawa lamang ang dapat sisakay. Katulad naman dito sa lugar namin, 30 pesos. So, bali 30 ang dalawang tao. So, kung isa naman yan, maaaring 30 din yan pag isusulo ka,
So, para din sabihin naman natin, sa alam din naman ng mga transito yan, particular, lalo sa mga driver, kung gaano ang dapat bayaran naman ng mga pasero. Pag i-fixing yan yan, alam naman lang, gaano kalayo, gaano kalapit yan, hindi na nangyayari eh. Ngayon, ang ating panawagan niya, lalo ngayon, napakalong ngayon, yung mga traffic enforcer, kung mo namang mahala na ngayon sa mga local yan, wala na yung mga polis natin, dati-rati, nasa karsada yan, ano, tumutulong sa traffic yan. Ngayon, sa pangmahalan ng mga local government yan, sa mga mayor yan, so pala ang pasinaman natin, ayan, isa-traffic nga sila, pero iba natin, pag talagang panghuli ang ating pinag-usapan, pag huli na dito sa naturang, nalangin yan lang ito. Kaya natin yung subject, Jepel, mula sa Rizal. Tawag na di patrol, tatara eh, ariwan sa bilang nagpasyon, pinamento ng lakas, WIC. Salamat, Tatare Abelia, ang ating batang-batan senior correspondent mula po dyan sa lalawigan ng Rizal. Pero sa totoo lang, ano, yung pagbibigay mo ng otomatikong diskwento para sa mga senior citizen, tanda yan pag, ng pagpapakita ng pagrespeto, diba? Sa ating mga nakatatanda. Kasi nga, karamihan kasi sa mga nakatatanda, napakalaking bagay po sa kanila yung binibigyan mo sila ng diskwento. Diba? Bumibili sila sa isang butika o kahit saan, kahit nga sa pamasahe lang eh. Pag binigyan mo yan sila ng ano, tuwan-tuwa na yung mga senior citizen natin. Kasi napakalaking bagay niyan sa kanila. Isa yan sa pagpapakita ng respeto sa kanila. Pero pagka hindi mo yan binigyan ng diskwento, sabihin ko sa'yo, magre-reklamo yan. Yung tatay ko, pagka ano, kahit na sa parking area, pagka nag-aano kami, kasi gano'n naman talaga, pagka parking area, hindi talaga sila nagbibigyan ng diskwento. Minsan kinukumpront, inaano niya pa yan, kinakusap niya pa yung ano, kaya nagkatagal kami sa pili. Sabi niya, dapat senior citizen, dapat tagaan ninyo kuan, tagaan, bibigyan ba? Bisaya ba? Bibigyan niyo ng diskwento, gano'n. Dapat kahit parking daw. Promise, gano'n talaga. Kumbaga parang yung automatico na pagbibigay mo ng diskwento sa mga senior citizen para sa mga senior citizen, sa mga nakatatanda, napakalaking kagalakan yan at parang isa ng napakalaking pagrespeto sa kanila yan. So ayan, magbabalik po tayo makalipas lamang ang ilang patalastas. Ang ating oras, 6:17 ng umaga. IZ Balita Nationwide. Nationwide. High appraisal and quick processing. Avail of a City-State Savings Bank Jewelry Loan. It's the handy, perfect solution for your temporary medical, educational, business, and other needs. Get a jewelry loan at only 2% per month and for a term of 6 to 12 months. Just bring one valid ID and proof of income. Your precious jewelry would be insured and there are no hidden charges involved. You've saved for and invested in jewelry for such a time as this. Let City-State Savings Bank lend you some of the cash it's worth. For when you need it the most, inquire now at your nearest City-State Savings Bank branch or call 8470-3333 or visit us at our Facebook page. Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo, nagtatampok ng mga eksklusibong balita at impormasyon ng pagtatagumpay sa negosyo. Ang tabloid na nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa pag-unlad at pag-asenso. Filipino Mirror, naglalaman ng mga nagbabagong balita, napapanahong issue, may init na opinion at komentaryo. Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo, pinarangalan ng gawat ng lao bilang natatanging pahayagan sa tatlong magkasunod na taon at marami pang pagkilala. Kaya bumili na at magbasa ng Filipino Mirror ng umasenso sa pagnenegosyo. IZ. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Nagbabalik po tayo sa IZ Balita Nationwide Morning Edition. Ngayon magpapalang linggo ng umaga. Mayo 16 taong 2021, May 16, 2021. Good morning sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa Facebook Live at sa lahat ng mga nasa comment section natin. Ayan, kay Miss Annette Alegre D. Good morning everyone. Kay Edna, Miss Edna De Guzman Beguasin. Ay, naku, hello daw kay Tata Ray Abelia. Good morning po. God bless you always. Aha. Kay Miss Annette Alegre D.
binati niya si Miss Edna Beguazina. Miss Mirna Lorenzo. Hello po. Good morning. A blessed Sunday. At good morning din kay sa ating piloto. Sa pangalan pa lang, artistahin na. Kay Jeric Bonato. Kay Miss Net Balinit Tugade. Blessed morning po sa lahat. Merly Nietas, blessed morning. Colleagues, blessed morning po. Miss Merly Nietas. At from DWIZ Dagupan, morning, maimbuntagbay. Masayain ka lang. Maimbuntagbay, Jopel. Binako si Christopher. Oy, salamat. Dili. Si Jopel lang po ako. Ayon. Abay, sa alot. Sa alot. Palang artist. Hindi po. Ayon. Salamat po. Salamat kay Miss Lianera Almaliarena. Good morning. Miss Mirna Nogochi from Japan. Good morning everyone. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Maganda sa amin sa pagkabatri ng ating mga balita. Happy watching kay Miss Natneta Balingit Tugade from Italy daw po. Ayan, from Italy. Someday, makakarating kami dyan. Yan ang yung Italy. Meron dyan sa may bandang Pampanga. Yung Torre la. Saan ba yung Torre? Sa Italy ba yun? Tama? Doon ba yun? Yung may, ano bang tawag doon saan? Eiffel Tower? Okay. Sa Pampanga meron dyan. Pupuntahan namin yun. Alright, good morning sa lahat ng mga kababayan natin dyan po sa Italy. At sa kapatid natin mga balita. Pinaproba na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang rekomendasyon na tapyasan o bawasan ang Most Favored Nation o MFN tariff rates ng mga imported rice o mga bigas na inangkat mula sa ibang bansa. Base sa inisyo na Executive Order No. 135 ng Office of the President, nakasaad dito na sa loob ng isang taon, tatapyasan ng 35% ang MFN tariff rates para sa mga bigas mula sa dating 40% hanggang sa 50%. Dahil dito naniniwala ang Malacañang na magkakaroon ng mas maraming market sources ang bansa. Tataas ang rice supply, magiging abot kaya ang presyo ng bigas at mapapababa ang inflation rate. Samantala, nagkaroon din ng pagbaba sa tariff rates ng mga karne ng baboy sa ilalim ng EO No. 134. Alinsunod sa naturang EO, ibinaba ang pork tariff rate sa 5% in quota at 15% out of quota o out quota sa loob ng unang tatlong buwan mula sa dating 30% in quota at 40% out quota. Samantala, ibinaba rin ang kasalukuyang tariff rate ng bansa sa 10% in quota at 20% out quota mula sa 4 hanggang 12 buwan. Tiwala naman ang Malacañang na sa ipatutupad ngayon na adjusted tariff rate ay magiging balanse na ang rice at pork supply ng Pilipinas na magbibigay daan upang maibalik ang abot kayang halaga ng mga naturang produkto. Sumirit naman sa 1,062,427 ang bilang ng mga gumaling sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa Pilipinas. Ito'y makaraang makapagtala ang Department of Health o DOH ng 8,952 na bagong recoveries. Batay sa pinakahuling case bulletin ng DOH, nagkaroon naman ng 6,739 na bagong impeksyon, kaya't sumampa na sa 1,138,187 ang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa buong bansa. Sa nabanggit na bilang, nasa 56,709 ang active cases. Dahil naman sa pagpanaw ng 93 pang individual, sumampa na sa 19,051 ang death toll sa buong kapuluan. Ng Department of Health o DOH na mapababa sa 5 araw ang proseso ng detection at isolation para sa mga individual na positibo sa COVID-19. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere,
Nagdesisyon ang national government na lumagan ang quarantine classification sa NCR Plus at ilang lugar sa bansa dahil sa pagiging responsable umano ng mga lokal na pamahalaan pagdating sa COVID-19 detection at isolation. Dahil dito na is February na makamit ang 5.5 days na mabilisang pag-detect at pag-isolate sa mga biktimang nahawaan ng virus. Sa ngayon, kasi aniya pumapalo pa sa siyam hanggang 11 araw ang kailangang hintayin bago ma-isolate ang isang taong may sakit. Asa ka ba't rin na ating mga balita? Uli po tayong tumagap ng pag-uulat mula sa labas ng impilan. Tanggapin po natin ang bagulat ni Kuyang Louie Angeles mula po dyan sa lalawigan ng Bulacan. Yes, Kuyang Louie, good morning. Yes, good morning, Jotel. Dit naglabas ng halagang 100,000 ang pamalang lusod ng San Jose del Monte kung saan sino mang makapagtuturo sa mga salarin na sa karubalduman na pagpatay sa dalawang bata sa lungsod ng San Jose del Monte nito mga nagdaang araw. Ayon kay Mayor Robes, 100,000 ang pabuya sa kanilang ibibigay sa ng kinaroroonan ng mga taong nasa likod ng nasabing krimen. Nitong nagdaang araw, noong May 11, ay napansin na wala ang mga biktima na 8 taong gulang at isang 11 taong gulang na babae. At kinabukasan ng tanghali ay natagpuan ang mga biktima na duguan at wala ng buhay sa masungkal na bahagi sa barangay Graceville at sa nabanggit na lungsod. At hinala naman ng pulisya, hinalay muna ang mga biktima dahil ayon sa pulis Major Julius Alvaro ay hepe ng San Jose del Monte City walang suot na pangibaba ang biktima ng matagpuan na may lead na rin sila anya at kung sino ang mga suspect. Samantala, sasagutin naman ng lokal na pamahalaan ang gastusin sa burol at libing ng dalawang biktima. Sinasabi naman ni San Jose del Monte Representative Beta Robes na bagamat nag-abot na ng tulong ang kanyang mister sa naalkade sa pamilya na mga bata ay magbibigay pa rin siya ng tulong ang kanyang tanggapan sa mga biktima, sa pamilya ng biktima. Pero mamaya, Chobel, ay pagkakaroon ng press con diyan sa ano at ipipresenta ni Chief PNP ang mga suspect na kung saan ay nahuli na nga itong suspect matapos na magbigay ng pabuya ang lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte. Alam mo Kuyang Louie, magandang balita yan kasi yung Graceville halos malapit lang yan dun sa bahay ng biyenan ko at marami akong pamilya ng misis ko. Taga-sample kasi. Ah! Oo. Eh, may mga pamangkin siya na mga babae din at mata pa. Kumbaga parang sa sinabi nung napanood nga nila yung balita yung mga pamangkin niya, lagi na nilang pinagsasabihan na huwag nang lumabas ng bahay. Kahit anong oras. Oo naman. Kasi delikado. Wala mang pinipiling araw mga pudas na to eh. Diba? Correct. Oo kaya nga ito. Kung sabi nga nung iba sa galit ha. Talagang sa galit ni Bat, ika hinuli pa. Pati pa ika pinatay din. Para doon hindi na pamarisan. Yan ang simbo yun ng mga tao doon sa area. Hindi naman natin hina-highlight yung pagpastang sa mga ano. Pero kasi wala na, yung ganyang ginawang klaseng krimen, parang demonyo lang yung makakagawa niyan. Tapos minor de edad pa ang... Minor de edad pa, oo. At naparami namang ano dyan, bakit nagagawa pa nila ay mga ganitong bagay. Basta't mamaya, mga alas 10, ay tutulak si ang Metro Patrol dyan sa area ng San Jose del Monte para sa Preston at pagpipresenta ni Chief PNP NSR sa lahat ng mga dito sa suspect na pumasdang sa dalawang bata ito.
Back to you, Jovel. Okay, maraming salamat, Kuya Louie Angeles. Mula po dyan sa nilawigan ng Bulacan. Good news po yan, good news yan sa ating pambansa nga pulisya na agad na huli yung may pakana, yung may kagagawa na nitong karumal-dumal na krimen na pagpaslang at panggagahasa sa dalawang minor de edad dyan po sa San Jose del Monte, Bulacan. At salamat din sa pagtutok ng lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte, Bulacan dahil sa agad po nga na-aresto at mabibigyan ng hustisya yung pagpanaw nung dalawang paslit na ginawa ng karumal-dumal na krimen nitong sinasabi nga na hindi lang daw isang suspect ang gumawa nito. Honestly, yung binanggit ko kay Kuya Louie Angeles na naalarma yung mga kamag-anak namin dyan sa San Jose del Monte, Bulacan. Yun talaga yung sentimiento nung kamag-anak ko doon. Kasi nga, yung Griezmann halos ilang medyo malapit lang yun sa sample eh. Doon sa, particular na sa Citrus, Barangay Citrus. Kaya, salamat sa ating kapulisan at agad na umaksyon at agad na naaresto yung mga suspect ng sa gayon ay mapanagot dito nga sa kanilang ginawa na karumal-dumal na krimen. At sa pagkapatuloy ng ating mga balita, umaga po muna tayo ng isa pang pag-uulat mula po sa labas ng impilan. Ronda Provincia. Magtungo tayo sa pag-ulat. Standby po muna kay Kuya June Bringula. Tanggapin po muna natin ang pag-ulat ni Kuya Ronald Idol Domingo mula po dyan sa Ilocos Norte. Mga librong ipinamimigay sa Ilocos Norte, nagpapatuloy. Oy, good news ito. Ano bang mga libro ito, Kuya Ronald? Yes, good morning. Kasama nga Jovel. Ipagpapatuloy ng provincial government ng Ilocos Norte sa ilalim na pamumuno ni Governor Macho Marcos Manotok at sa ilalim pa rin ng Provincial IHAB ang pamibigay ng mga libro at iba pang mga reading material sa mga iba't ibang parangang sekundarya sa lalawigan. Matatandaan na tinungo ang grupo ni Mr. Eric Coloma ng Provincial Library ang Batac National High School kung saan sinabigay ng mga reading materials para sa 911 library project. Puntiriya ng mga makisinabang dito ay mula sa Barangay Baay, Barangay Bungon at Barangay Biluka sa Naturang Syurad. Si Miss Amy Ramos naman na muna sa Batac National High School ang tumanggap sa mga sabing libro mula sa probinsya. Naniniwala si Governor Manotok na sa mamangitan niya ng mga itinamahaging libro sa mga iba't ibang parangang sekundarya ay makakatulong nito sa mga batang mag-aaral at sa mga iba pang interesado na hiram sa mga reading materials. Sa iba pang balita, kasama ng Jopel, nakiyahan si Mrs. Norma Lagmay, ang provincial agricultural officer namin dito sa Lawigan, matapos maganda ang naging resulta sa pagpapalaki ng mga red tilapia fingerlings na una nang inilagay sa small water and farming project sa Barangay Bugnay sa bayan ng San Nicolas, Ilocos Norte. Abot ng 350 kilos na pulang tilapia ang inani sa nasabing dam at itinimahati sa mga lugar na natektuan ng lockdown sa Ilocos Norte. Kabilang sa mga nabigyan ay sa Barangay Barong sa bayan ng Sirat at sa Barangay San Agustin sa bayan naman ng San Nicolas, Ilocos Norte. Ayan kay Lagmay. Kung saan ito ay ilang buwan lamang nila ito pinangalagaan at ito ay ipinanggay sa mga kababayan dito sa Lawigan, lalong-lalo na sa mga napektuhan sa pandemya dulot ng COVID-19. Ay natin mga kakakalap na ay Kuya Ronald! Yes, kasamang Jopel. Yes, Kuya Ronald. Ay, babasahin ko lang yung masugid mong taga-pakinig, taga-subaybay. Ito, kaya Miss Regina Salvador, good morning po everyone. Thanks for information, Sir Idol Ronald Domingo. God bless po. Ayan, from Regina Salvador. Yes, alam mo yan na kasamang dikan siya, Ma'am Regina, ay nagkita lang kami kahapon dito sa aming bahay, dito sa lungsod ng at nakalimutan ko isinend yung ano yung invitation mo kasi nagtabinyag ako kahapon na nakalimutan kong isinend sa iyo
yung invitation mo kasi gusto ko sa gusto kong magkumpare tayo ba. But anyway, dahil sa hindi ko na-send yung invitation mo kasi talagang busy-busy tayo sa mga nakaraang araw sa preparasyon natin sa pagbinyag sa pangalawang anak natin na kasamang Jovel. Ay, oh, bukas palad nating tatanggapin yan, Kuyang Ronald. Marami pa namang araw, Kuya Ronald, at bukas ang aking email, ha? Opo, kasi ano, si parang J-Mark, nakalimutan ko pa, at kasi Sir Edwin Eusebio, talagang hindi ko na, sorry, hindi ko na i-send yung mga invitation niya kahit hindi kayo makakatalo dahil pa rin sa problema ng COVID-19 sa buong mundo, kasamang Jovel. Oy, pero congrats, ha, congrats, kasi nga mabibinyag na. Mabibigyan na ng blessing ang inyong pangalawang pagpapalang supling. Yes, kasamang Jovel. Mm-hmm. Okay. So yung ating mga kanap na balita mula dito sa Ilocos Norte, ito si Patrol Ronald Idol Lumigo, nag-uulat pa siya pila may tulungakas sa DWIZ. Maraming salamat, Kuya Ronald Idol Domingo, mula po dyan sa Ilocos Norte. Samantala, tanggapin naman natin ang pag-ulat ni Kuya Jun. Ah, so, babalik po tayo. Standby lang muna, Kuya Jun Bringo. Magbabalik po tayo makalipas lamang ang ilang patalastas ng ating oras. 36 na minuto makalipas ang 6 ng umaga. IZ Balita Nationwide. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagpapalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakinggan ng buong bansa. DWIZ 882. Ang himpilang naghahatid ng mga balitang sigurado sa Balitang Todo Lakas. IZ Balita Nationwide at Siyasa. Ngayong pandemya, alagaan ang kalusugan. Uminom ng 8-12 baso ng tubig at regular na mag-ehersisyo. Huwag kalimutang magsuot ng face mask at face shield kung lalabas. At ipatupad ang 1-2 metrong distancing. Isang paalala mula sa MX3. Be extraordinary with MX3. Para sa pagmamahal na walang kapantay, sa pag-uunawang hindi masusukat at sa pag-aalaga ng walang hinihintay na kabalik. Salamat po sa pagpapanatili ng ilaw ng aming mga tahanan. Happy Mother's Day po mula sa amin, Sarah Jeronimo at Daddy Delphine at ng MX3. Deals happen only at Isuzu Gencars. Isuzu Gencars, after sales quality service. Isuzu Gencars, expert mechanics to deal with your car problems. Isuzu Gencars, the trusted name for Isuzu car dealership. Isuzu Gencars dealership are Isuzu Makati, Isuzu Batangas, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, Isuzu Naga, Isuzu Batangas City, and Isuzu Santa Rosa. Gencars Incorporated, 42 years of sales and service excellence. Check out the all-new Isuzu D-Max at the nearest Isuzu Gencars dealership. For more details, visit our website at www.isuzu-gencars.com.ph. Like and follow our Facebook page to get updates on the latest events and happenings. Problemang legal, pangkalusugan at iba pa na binibigyang solusyon. Mga trabahong nag-aabang para sa inyong kapakinabangan. Ito ang programang Balita na! Balita na! Serbisyo pa! Dito sa DWIZ. Balita na! Serbisyo pa! Serbisyo pa! Subaybayan! DWIZ. Mapapakinggan sa makabagong radio na sa inyong telepono. Log on www.bwic882m.com. Please like and share. Ito po ang inyong lingkod, Titi Magpayo. Samahan po ninyo ako sa palatuntunang Belia Filipino. May kwentuhan, tugtugan at awitan. Mga hinig nating napakagaganda. Halina po tayo'y magtipan. Belia Filipina, tuwing linggo, dito lang sa
sa DWIZ 882. DWIZ! IZ! IZ Balita Nationwide! Muli po tayo nagbabalik sa IZ Balita Nationwide Morning Edition ngayong mapagpalang linggo ng umaga, May 16, 2021. At sa pagkabatuloy natin mga balita, po natin tanggapin ang bagulat ni Kuya June Bringula mula po dyan sa lalawigan ng Bataan, anak ng retiradong general at dalawang iba pa arestado sa ilegal na droga sa magkahiwalay na lugar sa Dinalupihan, Bataan. Yes, Kuya June, good morning! Magandang umaga, Jopel. Balikulungan nga, makaraang muling maaresto ang top tatlong kalalakihan na pawang mga kalabot o walang tulak na nagbabawal na gabot. Kabilang dito ang isang anak ng retired police general. Makaraang maaresto ang mga suspect sa drug bust operation sa Barangay San Pablo at San Jose sa bayan ng Dinalupihan. Pati sa ulat ni Dinalupihan na Municipal Police Station Chief na si Life Colonel Emil De La Cruz kay Bataan Police Director Colonel Joel Tampis, nakilala ang mga nagdakip na si Menandro Catalan David, 56 anyos, security guard, at ito si Julius Cesar Daos, 38 anyos, may asawa, at ito yung sinasabing anak ng pumanaw na retardong ngayon general ng police at kapwa na nanirahan sa Lincoln Subdivision sa Barangay San Pablo. At ang panghuli ay itong si Rogelio Ventura de la Cruz, 36 anyos, na tubong Angeles City at pansamantala nakatira sa Barangay Olda San Jose sa Dinalupihan, Bataan. Sa ulat, kapwa ay sinilalim ng mga otoridad ang surveillance ang mga suspect hinggil sa illegal na gawain ng mga ito kung saan na magpositibo ay ikinasa agad ang bypass. Unang nadakip sa operation ng mga ang suspect na si David at itong si Daos na magkasabwa sa pagbenta ng shabu sa undercover police. Sumunod naman nadakip sa hiwalay na operation ng suspect na si De La Cruz na umunisos na ibinibenta ng droga na, o, na unang mga na suspect. Nabasin din na ang tatlong suspect ay dati na umunong nakulong sa Olongapo District Jail na pareho din nga sa pareho din kaso ng ipinagbabawal na droga. Kakumpiska sa mga suspect ang ilang malalaki at maliliit na pakete ng hinihalang shabu na may street value na higit kumulang sa 60,000 pesos at mark money na ginamit sa naturang operasyon. Kinasuhan na mga suspect sa paglabag sa mas pinaigting na dangerous drug law at nakakulong na sa Bataan District Jail. Yung Bringula na gulat, siyempre naman ito doon ka, DWIC. Maraming salamat, Kuya June Bringula, mula po dyan sa lalawigan ng Bataan. Samantala, tanggapin naman natin ang pag-ulat ni Kuya Johnny Cone mula po sa Central Luzon, number 4 most wanted person sa Antique na titlo sa Zambales. Yes, Kuya Johnny, good morning! Yes, Jopel, magandang umaga. Mahat niya habak ka rin kabalintang magkaramdam. Ang tinuturing na number 4 most wanted person mula sa lalawigan ng Antique ay nasakuti nga dito sa lalawigan ng Zambales. Ayon dito sa ulat ng pulisya, nasakuti sa ng pinagsanib na operatiba ng criminal investigation and detection team Zambales. Bataan at local police force itong suspect na nakilala si Albert Tungkua Hermino. 36 years old, tubong San Jose, Antique. Ito ay nasakuti sa kanyang hideout dito sa Barangay La Paz, sa San Narciso, sa Zambales, sa pamamagitan ng arrest warrant na may lagdan ito si Judge Mario J. Andres Jr. ng San Jose City, Antique Regional Trial Court dahil sa kasong murder sa ilalim ng criminal case number 1334. May pitsang April 22, 2015. Ayon dito sa record ng hukuman, matapos may isagawa ng sustained crimen, ay mabilis na itong nagtago sa Bataas, kaya itinalagay itong most wanted person sa naturang lalawigan. Ang sustained ay na-turn over na sa Antique Police matapos ang dokumentasyon para sa kanyang pagkakaaresto. Samantala, sa iba kong balita, isang babae naman na umanoy, financier sa paggawaan ng uling dito sa lalawigan din ng Zambales, yung inaresto nitong San Marcelino Police Station matapos alakayin yung paggawaan nito sa bulubuntuging bahagi ng Sitio Palana, Porok 4, Barangay San Rafael, dito sa nabanggit na bayan. Kinilala ngayon itong si Police Major Janice Piga, ang hepe ng San Marcelino Police Station, ang suspect na si Clara
Lauriano Marfila, 47 years old, ng sitio Mauawa, Purok Sais, Barangay San Pablo, Castellijos, dito rin sa Zambales. Kasama ang mga tauhan mula sa CIDG at Olongapo City Environment and Natural Resources, naglunsad sila ng offline kalikasan dahil ano pang makuha nga nila itong paggawa ng uling sa naturang lugar. Nakumpiska sa sospek ang tatlong chinso, 200 sako ng uling at 448 board feet ng pinagputol-putol na kahoy. Dahil dito ang sospek ay sinampahan na ng katong paglabag sa Section 77 sa ilalim ng Presidential Decree 705 as amended by Executive Order 277, illegal logging at violation of Republic Act 9175, higit na kilala sa illegal use of chinsok. Ang suspect ay nakadetine na ngayon dito sa impila ng pulisya. Samantala, itong na mga nakumpiskang ebidensya ay nasa kustodiya na ng DENR. So, ayan ang update. Buhat ito sa git ng Luzon. Ito si Johnny Gullet, Central Luzon Patrol. Nagulat si PM Todo Lakas, DWIT. Maraming salamat, Kuya Johnny Gullet, mula po dyan sa Central Luzon. Ay, good morning sa lahat ng mga nakatutok sa ating Facebook Live. Ayan, sa aking kuya, kay Malimar Peleño. A blessed Sunday morning kay sa aking kuya. Ayan. At kaya, sabi ni Net, Balingit Tugade, yung Miss Net Tugade, 12:31. So ngayon, mag-alauna na pala doon, ano? Sa probinsya nila Kuya Jeric, sa Italy. At, pizza. Oh, maano pala doon, ano? Yung ano doon, ang pinakano doon, pizza. Ayan. Ano bang tama? Pizza? Pizza. Ano ba? Pizza. At kaya, kay Mirna, Miss Mirna Nogoche, blessed Sunday daw, blessed Sunday morning daw, kaya Miss Mirly Nyates from Mirna Nogoche. At kaya Miss Tizan B. Roman, o kay Tita Zen, sabi nga ni Kuya June Bringula, good morning mga ka-Izzy, be inspired and happy cause life is colorful. God bless from Orani, Bataan. Salamat po sa napakagandang mensahe, Tita Zen Roman. Thank you din sa panonood. Salamat din at Tita Beth Samson, ang ating correspondent dyan po sa Camanava area. Kaya Miss Regina Salvador, good morning po everyone. Nabasa natin ito kanina. Miss Min, Mary's Angel Poleño, good morning. Watching from Hong Kong. Pa-shout out daw. Parang tayo nagbablog nito ha. At kaya Miss Angel Balagtas, good morning po. At mga taga-subaybay from Malolo, Malolos Bulacan. Ayan. Maloleño of Saskatchewan, Canada. Ayan. Dalawa yung ano niyan eh. Probinsya ni Kuya Jeric eh. Kuya Jeric Bonete. Italy at Canada. Ay! Huwag mo muna yung maglipat ang talapitan. Magbabalik pa tayo. Okay lang. So, tanggapin po muna natin ang pagulat ni Kuya July Podoc mula po dyan sa lalawigan ng Bulacan. Yes, Kuya July, good morning! Yes, good morning, Jopel. O, pangalawang pantry community sa dito sa may Our Lady of Plaza ng mga madre, no? Magdisto, mismo dito, malapit sa lugar mo, no? Sa may Harmony. At ito tinakuna ng mga Our Lady of Plaza ng mga madre at parte at ito ng mga tao na kumuha na kanina sa salong ng pagkain na ginigay ng mga madre tulad ng mga spikas, gas, gulay, itlog at iba pa. So, ikinatawa ng mga kababayan natin dyan sa Batangay Luzon sa Luce, yung pagbibigay at talagang walang pukna sa pagtulong ng mga madre na awag lady at nasalit. Lalo na doon sa mga kababayan natin, mga walang trabaho at yung mga kababayan natin, mga naghihirap, lalo na nag-iikayos na walang pagkain. Ito yung tinutulungan na itong mga madre. Ito yung pangalawa at sa susunod meron naman pangatlo. Kaya lang meron mga nagpumuna, Chapel, ay yung nakalimutan ng social distance.
So, daming tao eh. Kaya yun ang problema. Kaya sa susunod, medyo ayusin na siguro ng mga madre itong pagbibigay ng kanilang mga tulong sa mga nangangailangan. Kaya sa may barangay Busok, San Jose City, ang awak city of Catholic Roman Catholic. Kaya ang aking update sa San Jose del Monte City, Bulacanet, sa Metro Patron, kaya po ito nag-uulat sa Ibirto, Bulacan, maraming salamat Kuya July Padok mula po dyan sa lalawigan ng Bulacan. Maratili lamang po kayo nakatabay. Magbabalik pa tayo sa mas marami pang mga balita ng ating oras, 6:50 ng umaga. IZ Balita Nationwide. DWIZ Manila, DWIZ Palawan, DWIZ Tagupan. DWIZ can now be heard anytime and anywhere. Just download the DWIZ app on Apple Store and Google Play Store. Get updated with the latest news in and out of the metro and participate in the discussion. Ikaw ba ay isang magulang na nag-aalala sa mga nangyayari sa ating kapaligiran? Na anak mo ay maging biktima ng krimen sa mga susunod na araw? Paano maiiwasan? Ano ang dapat gawin bilang isang magulang? Alamin kay Direk Heidi Season at sa programang Gawin ng Tama tuwing Linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Gawin ng Tama, tama-sama si Direk Heidi Season. IZ Balita Nationwide. Nagbabalik po tayo sa huling bahagi ng ating IZ Balita Nationwide Morning Edition ngayong mapagpalang linggo ng umaga, May 16, 2021. At sa detalye pa ng ating ibang mga balita, isang bahagi ng Philippine General Hospital o PGH ang tinupok ng apoy sa Taft Avenue, Manila, ganap ng alas 2 ng madaling araw, ganap na alas 2 ng madaling araw kanina nang itaas sa second alarm ang sunog sa PGH kung saan agad na nailigas ang mga pasyente at nasa loob ng gusani. Base sa ulat ng Bureau of Fire Protection o BFP, nagsimula ang apoy sa third floor ng isang parte ng PGH building. Sa ngayon, idiniklara ng under control ang nangyaring sunog. Balita sa labas ng bansa. Para sa ating balita sa labas ng bansa, humalo na sa 137 ang bilang ng mga Palestinians na nasawi sa pambabomba ng Israel. Ayon sa ulat, bukod sa mga namatay na kinabibilangan ng 36 na bata, ay halos 1,000 individual din ang sugatan ng paulanan ng bomba ang isang refugee camp sa Gaza. Sa kabila naman ng panawagan ni United Nations Chief Antonio Guterres na itigil muna ang opensiba, binigyan din ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na magpapatuloy ito hanggat hindi bumabalik ang katahimikan sa kanilang bansa. Balitang pampalakasan! Nagretiro na si PBA veteran J.R. Reyes matapos ang 14 taon sa liga. Ang anunsyo ay ginawa niya ng four-time PBA champion ilang araw bago ang pag-arangkada ng league training. Bago na maalam sa PBA, mahigit isang dekada rin naglaro si Reyes sa ilang teams sa liga tulad na lamang ng Rain or Shine, Alaska, Meralco, Barangay Ginebra, San Miguel at Phoenix LPG. Balita, alam niyo ba na maraming benepisyong pangkalusugan na makukuha sa pagkonsumo ng itlog? Ayon sa mga eksperto, ang itlog ay mataas sa choline na isang kemikal na kailangan ng mga bata para mag-develop ang kanilang utak ng memorya. Bukod dito, mataas din sa vitamin A, iron at folate ang itlog. Pwedeng pakainin ang bata ng isang itlog bawat araw. Ngunit kung ikaw ay may sakit sa puso o mataas ang kolesterol, limitahan ang pagkain ng itlog at ng 3 piraso bawat araw. Balitang showbiz! Nasa kote na ng mga otoridad ang dating finalist ng isang sikat na TV talent show kasunod ng ikinasang bypass operation sa Santa Cruz, Laguna. Kinilala ng Laguna Provincial Police ang suspect na si Mark Joven Olvido na tinaguriang vape master.
matapos sumali sa Pilipinas Got Talent noong 2018 kung saan lumabas din siya sa ilang palabas at pelikula. Nakatanggap ng sumbong ang mga pulis singgil sa umano'y illegal activities ni Olvido kaya't isinagawa ang operasyon sa barangay Buhat. Tatlong maliliit na sachet ng hininalang shabu at buy-bust money na nagkakalaga ng 2,000 pesos ang nasabat mula kay Olvido. Nakakulong na ngayon ang suspect sa Santa Cruz Municipal Police Station at nakatakdang sampahan ng kaukulang kaso. IC Balita Nationwide. Naghatid sa inyo ng mga dekalidad at sariwang mga balita mula NCR, Luzon, Visayas, Mindanao at sa labas ng bansa. IC Balita Nationwide. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ito ni Onsen Sun. At last, nakatong its kami dito sa Milwaukee, Wisconsin. Hindi napapahiling din si Kuya Jeric, hindi niya alam kung ano bang ibig sabihin nagtong it. Ano ba? Kasi ang alam ko may isang lugar diyan sa Amerika ata sa US na binigyan na ng kalayaang hindi magsuot ng face mask yung mga fully vaccinated na mga mamamayan nila. At ewan ko kung ito ba yung ibig niya sabihin dito sa pinupoint niya dito sa message niya. Ayan, ni Awen San. Ayan, Judith Gina Og Jr. Ah, Bisaya pala ito, Awen San. Ay, salamat din sa pagtutok sa aking lima kasi kami magkakapatid, pang-apat na kapatid kay Joy Epil Paleño. Kay Joy Joy. At salamat po sa inyong pagkandapin sa amin sa ilang oras ating balitaan ngayon mapagpalang linggo ng umaga, May 16, 2021. At sa muli, magkarinigan po tayo sa susunod na linggo sa ganito pa rin oras at ganito pa rin istasyon. At kami po ang inyong mga nakasama, siyempre sa ating technical side, abay sa pangalan pa lamang, artista na ang ating piloto, si Kuyang Jeric Barreto. Sa ating naman pong social media, nandiyan si ating Jezreel Santillan. At sa ating news desk, si ating Miss Alino. Ay, welcome back, ha? Welcome back kay Ashley Jose. Ang ating tagapaglimbag ng balita. At siyempre, salamat din sa patuloy na pag-antabi sa atin ng ating Boss Chief, Boss Chief Edwin Eusebio. At ang damayan po rin yung susunod na ang programa ni Sir Rolly Lakay Gonzano. At salamat din sa ating Big Boss, sa ating CEO, si Boss Edgard Cabangon. At ako po, si Jopel Pereño. Bye-bye and God bless everyone. Stay safe! Making the sun.